Kamusta naman? Galing siya sa seller niya is China Guangdong. Hi guys! Isang awesome morning, isang awesome afternoon, isang awesome evening at kahit anong oras mo dyan sa inyo, isang napaka-awesome na araw guys. So, kumusta naman kayo? Happy and awesome days. Welcome back to my channel. So, sana okay kayong lahat. So, ngayon, naka-enhanced community quarantine ang buong Luzon. So, malamang nasa bahay lang tayong lahat. Kahit yung mga nag-work from home siguro sila. Sana naman lahat tayo mag-ingat pa din, keep safe pa din. Social distancing, magugas ng kamay, alcohol, ano pa ba? May mga sinabi ng government. And so all, makinig kayo lagi sa news, sa kung ano man yung mga pinapagawa sa atin ng mga authorities natin. Kasi it's for our own safety. Ayun. For today's video, so kung maaalala nyo, the last time, sa isang sa mga vlog ko, bumili ako ng Shura sa Shopee. Nagkaroon ng promo nung nung 12/12. So ngayon, nagkaroon ulit ng promo nung March 3. So, may binili ulit akong item sa Shopee. Which is, nakita nyo na malamang sa thumbnail. Kaya, papakita ko pa rin sa inyo. So, yun nga, mga ka-awesome. Nung nakaraang unboxing natin, nag-unbox tayo ng Shura. Isa na namang awesome unboxing. Isa na namang awesome unboxing video ang gagawin natin. At this time, meron na naman tayong biniling isang item sa Shopee. Ito na nga yun. Tadaan! Dumating na ang aking Constellation Lamp. Nakita ko lang po somewhere sa mga ads. Tapos parang nakita ko, sabi ko, parang maganda. Chinek ko sa Shopee. Maganda naman yung reviews. Kaya sabi ko, sige, try natin kung maganda ba talaga siya. So ito siya. Dumating na siya. Mamaya sasabihin ko yung price kung magkano ko siya nabili. Medyo natagalan siya dahil siguro sa kung saan siyang galing. Saan ba siya galing? Galing siya sa seller niya is China Guangdong. Galing ng China. Yun. Galing siya ng China sa Guangdong, Shenzhen. Pakita ko sa inyo guys. Pala, sorry. Ayaw mag-focus. Guys, galing siya ng China. Kaya siguro, after nito natin buksan, i-make sure natin na i-sanitize natin siya or alcoholan natin. Kasi mahirap na. Buti na yung nag-iingat tayo. Excited na akong buksan. Mahirap siyang buksan. Ito na siya! Ayan guys, kung tatanungin niyo ako kung anong basa dito ay hindi ko alam. Pero nakalagay dito Chinese model version 4-season sky projector lamps. So adult of, hindi ko alam kung adult of science ang ibig sabihin nito kasi dito may nakalagay. And yun, feeling ko ang tawag dito yung season sky projector lamps. Ayan, maganda siya. Sana natin siya. Tingin ko guys, kailangan kong lumipat ng pwesto kasi medyo init dito at kailangan ko ng mesa para sa pag-unbox. So, I'll be right back. A few moments later.
So yun guys, malapit na namin matapos yung Constellation Lamp. Ikakabit na lang namin tong ingay ng aso. Yung mga stars. So yun guys, malapit na matapos. Ayan, ano siya oh. Ayan, ito niya aso namin. Ayan. Diba? Si Draco. Draco sa camera. Ito yung bahay namin. Ang gulo, diba? So yun guys, ginugupit ko na dito yung mga double-sided stickers. Tapos after nito, ilalagay ko siya dito sa mga sides. And itong mga double-sided stickers na to, ito yung magdidikit dun sa mga sides ng acetate film kung nasan yung mga stars. So yun guys, tatanggalin din natin tong parang skin protector ng acetate film para mas makita natin ng mas clear yung stars and mas makintab yung surface nitong acetate film na to. So ayun mga ka-awesome, tapos na. Nabuo na namin ng kapatid ko yung Constellation Lamp. Kailangan ko humingi ng tulong sa kapatid ko kasi masyadong matagal kapag ako lang mag-isa, kaya humingi ako ng tulong sa kanya. Kaya pag bumili kayo nito guys, mas maganda siguro kung mayroong tutulong sa inyo. Kasi syempre diba, kapag mag-isa, mahirap. Mahirap isa. Mahirap mag-isa. So ayun, mahirap mag-isa guys. So kaya, ito na, natapos ko na siya. Ito na, natapos na namin buuin yung Constellation Lamp. So kung makikita nyo ngayon siya, finished product. And, na-bebend siya guys. Diba? Tsaka naikot yun eh. Hindi siya nag-automatic rotation, pero pwede na namang i-rotate. Tapos yung mga stars niya, yung mga sides, may mga zodiac sign. So siguro hanapin na lang nyo kung hindi ko yung zodiac nyo. Nilagay ko siya, and ilaw naman siya, hindi lang masyadong kita pa ngayon kasi maliwanag pa. So ang gagawin ko mamayang gabi ay papailawin ko siya sa kwarto para makita ko kung maganda ba siya, kung okay ba, kung maliwanag ba, kung kita ba yung mga stars. Yun, papakita ko sa inyo. Ayun, nabili ko to sa Shopee for 268 pesos lang. May 50 pesos yun na shipping fee, pero dahil nga meron akong voucher, free shipping na siya. Ito na siya. So, I think maganda naman siya, pero kailangan natin syempre makita yung finished product. Finished product na nga pala. I mean, yung pinaka-final na effects ng ilaw niya. Kasi kanina guys, dalawa yung bulb na nandito. Yung ito, is gumagana siya. Yung kita nyo naman, ilaw siya. Yan. Pero yung isa, na-reserva is, tawag doon, hindi siya nag-work, hindi siya umiilaw. Kaya, medyo ay lang naging downside para sa akin. Kasi syempre, paano pag nawala na to, hindi natin alam kung ano yung papalit natin. Kaya, yun, kailangan pa natin mahirap na iba. A few moments later. So yun guys, bubuksan na natin at itatry natin yung Constellation Lamp. Ito na, 3, 2, 1.
guys. Nasa floor siya ngayon. At ito, yan, kita sa wall yung malapit sa kanya. So yun guys, napakita ko na nga sa inyo kung ano yung itsura ng lamp kapag patay yung ilaw, kapag madilim. Okay naman siya, kaya lang hindi masyadong bright na hindi niya nasakop yung buong room, yung Constellation. Pero okay naman, siguro pwede natin palitan yung bulb ng mas bright or mas malakas na ilaw para mas ma-appreciate natin yung mga stars. Kasi ang ganda niya guys ang ganda niya sana. Kasi makikita niyo naman doon sa pinakita ko nung nilabas ko siya sa wall. Maliwanag siya, maganda yung formation ng mga stars. So yun guys, that's it for this video. Kayo ba? Try nyo na rin bang bumili nito? Kwento nyo sa akin sa comment box. Or kung meron pa kayong gusto mong bilhin sa Shopee or sa Lazada, i-comment nyo lang sa baba. Try natin bilhin, tingnan natin kung maganda, i-review natin. I-unbox natin sa susunod na awesome unboxing video. That's it guys for today's video. Sana nag-enjoy kayo. Hindi nyo malaman kung maganda siya or hindi, try nyo guys. And yun lang naman yung comment ko yung sa ilaw, yung sa bulb. Pero overall, okay naman siya. Sa susunod na unboxing natin, hanap tayo ulit ng item na mabibili. That's it for today's video. Ingat kayo, lalo na ngayon na naka-enhanced community quarantine tayo guys. So malaki ko yung work nyo yan. Mag-ingas na kamay, mag-social distance, mag-ingat tayo na. So yun. Always remember guys, we are all awesome. Bye-bye, good night, God bless.